Marami pong mga reasons kung bakit ang tao ay hindi nagsisimba. Hindi pumupunta sa church. Ano man ang rason na yan, mga kapatid, except for reasonable, legit na rason, kung hindi sa ganon, mga kapatid, these are not acceptable before God. So, the problem of attendance has become so acute in some churches that they have resorted to man-made gimmicks to correct it. Ang tawag dito, the entertainment craze. Hindi naman ho masama na dapat ang ambience o environment ng church should be fun and exciting. Pero kung ginagawa nating entertaining para lang pumunta ang mga tao, hindi po yun malalim na rason. Because people will only come to be entertained instead of people come to be truly blessed. Hindi ho ba? Okay. In this lesson, we want to look at the principles in the gospel which cause the faithful Christian to never miss a service. Kung bakit kahit minsan ayaw nilang ma-miss ang service. Dito po sa HBBC, meron tayong dalawa na itinalaga na ating panahon, oras o schedule ng pagsamba at panalangin. Ang araw na ating pagsamba ay linggo ng umaga. Nagsisimula tayo ng 8:00 hanggang 11 a.m. Ang ating araw ng panalangin ay Miyerkules ng gabi. Gusto ko pong malaman nyo yung mga katwiran ng taong, pilosopong katwiran ng tao. Sabi ng iba, alam mo, kahit hindi ako pumupunta sa church, sumasamba naman ako sa Panginoon eh. Di ba? Kahit hindi ako mag-attend yan sa panalangin, prayer meeting, nananalangin naman ako eh. Do you understand? Gusto ko pong sagutin yan. Sapagkat yan po ay hindi magandang pangangatwiran. Una, bakit kailangan mo pang i-enroll ang anak mo sa eskwelahan? Pwede namang magbasa na lang sa bahay. Sige nga. Bakit kailangan mo pang i-enroll? Ang mga anak nga namin, naka-home school, pero naka-enroll. Tama? Ba't papaatenin mo yan ng eskwelahan? Pwede namang magbasa ng libro sa bahay. Di ba? Kung yung katwiran mo na, kahit hindi ako pumupunta sa church, nagsasamba rin ako sa sarili ko eh. Kahit hindi ako nag-a-attend ng prayer meeting, nananalangin din ako eh. Di sana i-apply mo rin yan sa pag-aaral ng anak mo. Huwag mo nang pa-enrollin yung anak mo sa school. Pagbasahin mo na lang libro sa bahay. Bilhan mo na lang dyan sa National Bookstore, kung saan dyan. Pagbasahin mo na lang ng libro, huwag mo nang pa-attendin ng eskwelahan. Are you following? Pangalawa, para maintindihan po ninyo, alam niyo po, pwede ka namang manalangin araw-araw. Pero ang pag-attend ng church ay isang extra special. Halimbawa, ang sabi ng Bible, pray without ceasing. Ang ibig pong sabihin nun ay dalawa. Una, huwag kang tumigil manalangin. Pangalawa, kahit saan ka man naroon, nananalangin ka, prayerful. So, nasa bus, nasa bahay, nasa banyo, naglilinis, nasa kapilya, nananalangin ang puso mo. Pray without ceasing. Pero, bakit sinabi ng Biblia sa kabilang passage, when you pray, enter into thy closet? Pag manalangin ka daw, pumasok ka sa kwarto mo. Ngayon,
Pag, pag pinagdugtong mo, yung enter into thy closet at saka pray without ceasing, pag ininterpret mo ngayon, lalabas, huwag kang lalabas sa kwarto mo. Mananalangin ka na lang hanggang mamatay ka. Pray without ceasing in your closet. Ganun ba yon? Hindi. Yung pray without ceasing is be in the attitude of prayer all the time. Pero yung enter into thy closet, yun po ay special na oras. Pwede kang manalangin kahit nasaan, pero meron kang dapat time that you set aside to pray in your closet. Naintindihan niyo po? So halimbawa, meron kang time na everyday sinasamba mo ang Diyos, nanalangin ka kahit saan, pero sinabi ng Panginoon na dapat mag-attend ka ng pagtitipon. Not forsake the assembly. That is a special time with God. Now, what are the blessings of faithfully attending church service? Number 1, commands are fulfilled. Commands are fulfilled. Pag tayo po ay nag-a-attend, nagiging obedient tayo. Pag hindi tayo nag-a-attend, nagiging disobedient tayo. Nauunawaan niyo po ba? So ibig pong sabihin, ang blessing, mga kapatid, ay nasa pagsunod, pagtupad ng utos, hindi doon sa pagsuway o paglabag. Commands are fulfilled. In Hebrews chapter 10, ito ang kautusan. Hebrews chapter 10. Verse number 25. Okay? Ganito ang sabi. Hebrews 10:25. Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as ye see the day approaching. Iniutos ng Diyos ang pagsamba, ang pag-attend ng church. Ang sabi, not forsaking. Ano po sa pagkakaunawan nyo ang not forsaking? Ano sa pagkakaunawa mo ang not forsaking? Ganito po kasi yan. Ang forsake ay ginagamit kaakibat ng salitang priority. Okay? Ang forsake ay kaakibat, kapatid, pinsan, kamag-anak ng priority. Ibig sabihin ganito, nagagamit ang salitang forsake kung meron kang mas pinili. At dahil ito ang mas pinili mo, kailangan mong i-give up ito. Yun ang ibig sabihin ng forsake. Halimbawa, pinili ko ang aking asawa, hindi pinilit. Pinili. Iba ho yung pinili sa pinilit. Isang letra, pero malaki ang pagkakaiba. Kayo po bang nag-asawa, pinili nyo o pinilit kayo? Sino sa inyo dito may asawa, pinilit? Okay, pinili mo, hindi ho ba? Ngayon, doon sa altar, ipinapahiwatig mo ang iyong commitment sa Diyos, sa Kanya, sa Diyos, sa harap ng tao. Ano ang sabi mo sa altar? I will forsake all others. Yun po ang salitang forsake. Na kahit sino pa yan ang naggagandahan sa paningin ng iba, sino pa yan ang magfi-fling-fling sa'yo, ay hindi mo napapansinin sapagkat may pinili ka na. Ang ibig sabihin po, pag hindi ka nag-attend ng church,
Finorsake mo ang Panginoon dahil may mas pinili ka. Yun ang ibig sabihin ng forsake. Kaya, pag ikaw ay nag-text sa akin, Pastor, sorry, hindi ako naka-attend ng church. Ibig sabihin, may pinili kang ibang gawin. And you forsake God's church. Yes. Amen. Naintindihan nyo? Amen. Mukhang hindi. Amen. Oh. Priority. Forsake. Ibig sabihin ganito, mahalaga, punta tayo sa ibang dako ha. Mahalaga, marami kang dapat labhan araw ng linggo. Sino sa inyo ang maraming dapat labhan ngayon? Iniwan nyo yan. Alam mong ibig sabihin nung iniwan mo yon, finorsake mo yon. Finorsake mo. Akalain mo kung ngayong oras na to, naglalaba ang ginagawa mo? Finorsake mo ang church dahil dun sa labahin mo. Yun ang ibig sabihin. Kaya, every time you do not come to church except for hindrances. Naintindihan po ninyo? Every time na hindi ka pumunta ng church, maliban na ikaw ay talagang nahadlangan. Ang talagang sitwasyon, hindi ho anything. Ang talagang problema, mali ang priority. You are already forsaking God. And you are not fulfilling the command of God. Ibig sabihin, you check your priority. You check your heart. Because you are no longer, what? Hindi ka na, wala na sa'yo yung, ang goal mo i-fulfill ang command ng Diyos. You lost that heart to fulfill God's command. Para kang isang anak na kinaligtaan mo na ang instruction ng magulang. You check your heart. You check your heart. Because you are no longer fulfilling God's command. Alam mo, ang pag-forsake ng command ng Diyos, nagsisimula yan sa paisa-isa eh. Hindi, actually hindi nagsisimula sa paisa. Nagsisimula sa pa-late-late. Kasi if you will fulfill God's command, you are mindful of the time. Tingnan mo, yung mga nasa Australia, kaninang nandyan ako sa EB, tinitignan ko eh. Kako, bago magsimula, andun na silang lahat. Kakaunti sila, tingnan nyo maigi, hindi sila kasindami natin, pero sa porsyento, 100%, nandun na sila. Tayo, wala pa 100%. Siguro, nung mag-start tayo, siguro 60% pa lang tayo. Ang pag-forsake sa command, nagsisimula yan sa ganun. Maya-maya, pamismis na ng church. Tapos, ang isa pang bagay mga kapatid na nakakaligtaan na natin ay yung mag-text ka sa pastor na absent ka. Kasi alam nyo, ganito ho eh. Ako bilang pastor, ina-expect nyo ba ako na nasa church pagsamba? Ina-expect nyo hindi? Ako rin, ina-expect ko kayo. Totoo yun. Bakit? Porque dahil pastor ako, dapat ako lang ang ina-expect na present? Aba, dapat kayo rin. Kasi pare-pareho tayong membro dito. Naintindihan mo ba natin? Ganito. Tuturuan ko kayo ha. Lalo na yung mga matatagal ng miyembro. Alam nyo na to, pero hindi nyo ginagawa. Ushers, AV, disciplers, kayong lahat ng mga miyembro. Alam nyo, pag prayer meeting at saka worship service, hindi lang ako, ini-expect ng Diyos, nandito ka. Naniniwala kayo doon o hindi? Ini-expect ng ating Panginoong Diyos, nandito ka. Naniniwala ba kayo dyan o hindi? Pag-isipan nyo muna yan.
Pag-isipan nyo muna yan sa sarili nyo. Panginoon, ina-expect mo ba ako pag prayer meeting nandito ako? Tanungin nyo. Pag-isipan nyo muna yan. Kasi nakakalungkot eh. Nalulungkot ho ako hindi lang sa aking katayuan bilang pastor. Nalulungkot ho ako, itibiyang ni Apo Diyos, prayer meeting, kapiranggot ang nandito. Hindi ako magsasalita para magagalit. Hindi. Ako po ay nagsasalita ng ganitong ka-emphasis, mga kapatid, para mag-isip kayo. Kayong mga miyembro, sa tingin nyo ba, hindi ka ine-expect ng Diyos? I mean, yung attendance mo sa prayer meeting, hindi compulsory sa Panginoon yan? Compulsory o hindi? Alam mo, anong ibig sabihin ng compulsory? Anong ibig sabihin ng compulsory? Hindi ka pwedeng umabsent. Ang ibig sabihin ng compulsory, hindi ka pwedeng umabsent. Nauntindihan po ninyo? Hindi ka pwedeng umabsent. Yan ang ibig sabihin ng compulsory. Hindi pwedeng wala ka. So, tanungin mo sa sarili mo. Mag-reflect ka. Panginoon, talaga bang compulsory na nire-require mo ako na mag-attend ng prayer meeting? Tanungin mo. Diyan tayo kasi your belief system is affecting your priorities eh. Wala ka ng tamang belief system eh. Kumbaga, as a Christian, wala ka na sa tamang isip na Kristiyano. Wala ka na sa matinong pag-iisip bilang Kristiyano. Wala na. Mali na ang belief system ng marami sa atin dito. Akalain mo yan, prayer meeting wala ka? Ano bang paniniwala mo? Bakit okay lang sa iyong wala? Kaya, tanungin mo, Panginoon, compulsory ba talaga? Dapat ba ako nandun sa church pag prayer meeting? Sagutin niyo muna yan sa sarili niyo. I'll give you a few seconds to ponder on that. Sunday morning, ganun din. Panginoon, ina-expect mo ba talaga ako na every Sunday talaga nandun ako sa church? Hello? Okay. Ngayon, kung ine-expect ng Diyos, compulsory meaning, hindi ka pwedeng umabsent ng Sunday morning at prayer meeting, ibig pong sabihin, sikapin mo na iayos ang lahat para maging free ang oras mo na mag-attend. At hindi ka palaging mangangatwiran sa Panginoon na, Lord kasi ganito, Lord kasi ganito. Mga kapatid, tatandaan po ninyo yan. Commands are fulfilled. Ngayon, kung clear sa'yo na compulsory, therefore sa akin bilang pastor, i-expect ko yan. Kasi, kayong dalawa ng Diyos, ito, tatatak dapat sa isip nyo to. You and God. God requires you to attend the service. Okay? So ako ngayon bilang pastor, if I expect God to bless, I expect your attendance. Ngayon, kung ganun po ang ating commitment at ganun ang ating relationship dito sa ating church as members, ibig sabihin, pag absent ka, magpaalam ka, ipaalam mo. Gusto ko ngang tanungin kayo isa-isa, ano ang commitment mo sa prayer meeting? Sabihin mo sa akin para alam kong i-expect ko. Ano ang commitment mo sa prayer meeting? Pastor, hindi mo ako makikita dyan sa church pag prayer meeting. Okay, so yan ang commitment mo. I expect you not to be here in prayer meeting. I expect that. Kasi yan ang commitment mo eh. Ngayon, tama ba yun? Mali.
Anong commitment mo, kapatid? Alam niyo po, hindi ho dapat natin i-treat ang church na parang optional. Hindi ho optional. Kung ang Panginoon, He's never felt compelled to bless you, paano ka? Pag isang araw, absent ang Diyos sa buhay mo, paano ka? Sipin mo yan, isang araw, absent siya sa buhay mo. Wala na. Kasi, kahit wala ka, Diyos pa rin siya. Pero kung wala siya, wala ka na, Brad. Kailanman hindi umabsent ang Diyos sa buhay natin. Kaya itong araw ng pagsamba at araw ng panalangin, dapat as a Christian, command ng Panginoon yan eh. Exemplified din yan ng mga unang believers. Ganun, ginagawa nila yun eh. So ngayon, bilang mananampalataya, matutunan mong sundin ang utos na ito ng Panginoon sa buhay mo. I-fulfill mo yan. In cases when you are absent, mag-message ka, Pastor, I'm sorry that I cannot attend the prayer meeting now. Kasi po ganito. Bakit po? Aba, kung ikaw ay teacher, of which marami sa inyo ang teacher, umabsent ang estudyante nyo na hindi nagpapaalam, anong gagawin mo dyan? Anong gagawin nyo? Sa mga teachers na nandito, absent ng absent, nag-i-skip sa subject mo. Pero doon sa isang subject, nag-a-attend. Pinipili niya yung attendan niyang subject. Halimbawa, may math, social studies, English. Dahil math subject, hindi kanya ina-attenan. Pero nag-a-attend sa English, nag-a-attend sa social studies. Anong gagawin mo doon? 10 buwan na, hindi nag-attend kahit minsan. Tanungin ko kayo, mula January hanggang ngayon, ilang beses kayo nag-attend ng prayer meeting? Ilang beses? Mula January hanggang ngayon. Di ba? Mga kapatid, alam nyo bira, di ko kailangang balansehin eh. I don't need to actually satisfy you with a reason why I speak this way. Pero, okay, for the sake of that. Sabi na ang iba, ay grabe naman dito. Masakit ang Alam mo sa totoo lang, ang preaching na ganito, hindi ito ang nagpapadegrade ng buhay mo. Ang nagpapadegrade ng buhay mo, yung maling pag-iisip mo. Tanda mo yan. Kasi pag inunawa mo ang aming concern bilang pastor, inunawa mo itong preaching na to, at sinabi, Panginoon, tama nga naman. Amen. Aangat ang spiritual life mo eh. Amen. Tama. Kaya itong preaching na to, hindi ito ang nagpapadown ng buhay. Ito ang nagpapalift up. Timang ipababa, iti spiritual life mo, detahan na husto nga pa nagrasrason mo. Masakit yun, pero dapat mong tanggapin. Biruin mo, January hanggang August, ilang buwan nang nakaraan, 8 months na yan, magi 8 months na, ilang beses ka nag-attend ng prayer meeting? Are you with me? Kaya ganito, pag hindi po kayo maka-attend, kasi commitment, ano po? Compulsory sa Panginoon. Ine-expect ka niya na nandyan yan, ha? Okay, ang gagawin mo, sabihin mo sa akin, anong commitment mo sa prayer meeting? Pag sinabi mo, Pastor, hindi mo na ako maka-attend ng prayer meeting. Sabihin mo lang. At wag mong sabihin na mayabang ka. Parang ikaw pa yung tama. Kasi mali ka eh. Mali ka. Dapat sabihin mo, Pastor, sorry talaga. Kasi ganit, hindi ko muna may commit. Pero I will do my best to fix my schedule so I can attend the prayer meeting. Hindi yung, Pastor, di mo na ako makakattend ng prayer meeting. O anong yabang mo ngayon?
Kala mo tama ka. Tama ka ba? May tama ka. Mga kapatid. Oh. Amen? So, ngayon, pag nag-absent ka, pag sinabi, Pastor, by the grace of God, I'll be there in the prayer meeting. Kahit galing ako ng trabaho, didiretso na ako sa church. Kahit naka-uniform pa ako ng pang-eskwela. Punta na ako dyan. Siyempre, yung mga malalayo, Pastor, sabi ni Angel, ang pangalan mo, ano? Batak ho ako. You expect me to be on the online, the Zoom. But I'll be there. Batak yan eh. Pero kung dito lang kayo, ay hindi ko ina-expect mga kapatid, hanggang Zoom lang kayo. Or hanggang online. That's a very shallow commitment. Alam mo yan. Are you following? O ngayon, mag-message ka. Pastor, pasensya ka na, hindi po ako makaabot sa ating prayer meeting. Or hindi ako maka-attend kasi talagang masama ang aking pakiramdam. Please pray for me. Alam mo, kinig kayo ha, especially kayong mga sa ating mga ushers, mga key people, at matatagal lang mga miyembro, AV. Pag kayo absent, tas hindi kayo nagme-message sa akin, alam mong ginagawa mo, nilalayo mo ang loob mo sa pastor. Ngayon, magwa-wonder ka isang araw, bakit ang layo ng loob ko sa kanya? Eh, hindi mo nilalapit eh. Ikaw naglalayo ng loob mo sa kanya eh. Hindi ka nagme-message eh. Number 2, pag hindi ka nagme-message, umdasto nga pagbabain ng kanya. Kaya, tingnan mo, pag ganitong after service, diretso ka uwi, ayaw mong makipagkamayan sa akin. Nahihiya ka na eh. Eh kung sana nagme-message ka, okay ang relasyon natin. Okay Brad, naintindihan kita. See you next time. Do your best to be present next time. Salamat po, Pastor. Okay ang relasyon natin. Pero yung hindi ka nag-text, tapos wala lang, ganun lang. Kaya ka nahihiya. Kaya ganitong worship service, pagkatapos, uwi ka kaagad. Hindi ka makikipagkamayan. Bakit? Umiiwas ka eh. Ngayon, maayos ba yon? Pupunta ka lang sa church, tapos sasabihin mo, pumupunta ako sa church, hindi naman dahil kay pastor eh, dahil sa Panginoon eh. Kaya, kahit hindi ko nakakamayan si pastor, okay lang, at least sa pag-church ko, naano ko ang Panginoon. Sa Panginoon, hindi po tama yun. Maliwanag po ba yun? Instruction yan. At ang instruction na yan, hindi po yan ang intensyon, pahiyain kayo. Hindi po. Ngayon, kung naramdaman mo ang kahihiyan sa sarili mo na para akong pinapahiyan ni pastor eh. Tapos pagka pinipreach niya yung ganun mga punto, nakatingin pa siya sa akin eh. Pasulyap-sulyap pa yung mata niya sa akin eh. Eh para alam mo na ikaw yun. Di ba? Amen ba mga kapatid? Kayong nandyan sa Australia, okay lang ba kayo dyan? Ang tagal na nating church. Kailangan nating i-level up ang ating sistema, mga kapatid. Hindi ho pwede yung absent ka tapos hindi ka magpapaalam sa pastor. Hindi na ho kayo bisita. Members ho kayo. Pamilya kayo. I-level up nyo ang ating sistema bilang matagal ng church. Lalong-lalo na sa mga matatagal. Kasi pag hindi nyo gagawin yan, ano ang halimbawang ibibigay nyo sa mga anak nyo, sa mga didisipuluhan nyo? Wala. Kaya alam nyo, by the grace of God, pumunta kayo kahit sinong Baptist church dito sa Ilocos, palagay ko, itong church natin ang isa na may ganitong instruction. Kahit sinong church dyan, tanungin nyo, ang mga members ba nila, pag uma-absent, nagtitext sa pastor? Wala yan. Kasi hindi ho itinuturo ng pastor. Kaya ang mga miyembro, kinayang-kayat. Umay no umay, haan no haan. Depende no, adamud na. Depende no kayat na. Hindi pwede. Kasi una, tinanong ko kayo between you and God, Panginoon, ini-expect mo ba ako na talagang nandun sa prayer meeting at nandun sa worship service? Tanungin mo muna yun Yan, pag nakita mong compulsory pala yun, abay dapat i-require mo sa sarili mo, nandun ka.
At anuman ang pwedeng maging hadlang, manalangin ka. Panginoon, hindi ho pwede na may makahadlang sa aking pag-attend ng service at prayer meeting. Ang sabi nga ng Bible not forsaking. O ulitin ko huli Yung salitang forsake, ano yung kakonekta na salita uli? Priority. Ibig sabihin, ang forsake, nangyayari sa ganito. Para mabigyan ko ng oras ito, meron akong dapat i-forsake. Naintindihan niyo po? Halimbawa, nagluluto ka sa bahay, biglang dumaan si President BBM. Minsan-minsan mo lang makita si President BBM ng personal. Ano gagawin mo? Ikaw naluto ka, pagkain ka lang, BBM yan. Pupuntahan mo, iiwan mo yon. Yun po ang salitang forsake. So, ibig sabihin, pag hindi ka nag-attend ng prayer meeting, para mong sinasabi, prayer meeting ka lang, trabaho ko to. Ganon yon. Kahit hindi mo sasabing, Pastor, hindi naman ganon. Hindi. Ganon pa rin yon. Kasi ginamit ng Bible ang salitang forsake. Ang forsake, mabigat na salita. Prayer meeting ka lang, kaibigan ko to. Pagbibigyan ko to. Prayer meeting ka lang Yun ho ang forsake. Ngayon, kung nung sana Huwebes ng gabi, of course marami sa inyo nahadlangan. Kung totoo yung mga reasons natin, siyempre talaga namang grabe ang nangyari sa atin, di po ba? O di, sabi ko nga, alam mo, I was dreaming. I was praying and wishing na may mga members na pupunta. Tapos magpo-post dyan sa Facebook, bagyo ka lang, prayer meeting ito. Ganun dapat Bagyo ka lang, prayer meeting to. Nasaan ho yung ganong courage nating Kristiyano? Bagyo ka lang, prayer meeting to. Sa makatuwid, in-adjust na nga natin kasi talagang hindi posible. Alang kuryente. Nung Miyerkules ako nga, kahit gawin nating online, wala Bakit? Lobat ang mga cellphone natin Walang kuryente. Wala pang signal. Pipiprit ako rito, Brother Ruby. In-expect ko, mga kapatid, magandang gabi. Wala palang nanonood. Kasi lobat ang mga cellphone. Patay ang mga wifi natin. So, I had to use the common sense. Sabi ko, Panginoon, I will adjust the prayer meeting schedule, Lord. These are unavoidable circumstances. So, nag-announce ako, di ba? Okay? 1 hour before, canceled ang ating prayer meeting ngayong gabi. We will move it for tomorrow at 6 p.m. Aba, pagdating ng, kasi, Miyerkules yan alas 2 ng hapon, medyo ogtal na idin di ba? Kaya nga, Tita Beth, sabi ko kay Tito Adrian, tumuloy na kayo. Pwede na kayong tumuloy kasi okay na rito. Di ba? Pagdating ng alas 4, alas 5, kakabsat, grabe, pumanasmus ka angin. Pagdating ng mga alas 10 ng gabi, sabi ni Daniel, Pastor, umaapaw na yung ilog dyan. For the past 20 years, sino yung mga nakakaalala? For the past 20 years, wala ho tayong ganong naranasan. For the past 20 years. Ngayon lang uli. Do you remember that? Kaya, nung Huwebes, sabi ko, Panginoon, alam mo na, lahat ng mga anak mo, pupunta yan dito sa church para magpasalamat sa iyo. Bira, Thursday night, ayan na. Excited na ako, pambira. Grabe, ang dami nga. Ang daming bakante. Mga kapatid, sabi ko, Panginoon, hayaan mo, Lord, I will speak for you on Sunday. Hayaan mo, Lord. Kakausapin ko ang mga member sa linggo. Kaya ngayon, kinakausap ko na kayo. Nalulungkot ang Panginoon Ang lakas-lakas ng bagyo, pray tayo na, pagsertan ng kadina, pangasim ka dik.
Tumayabon, dahil ti pundasyon, ti balay, may mabag-utan ako. O, iningatan tayo ng Panginoon. Pagdating ng prayer meeting, sige ha, punta ka nga ron, mag-prayer meeting ha. Hindi tayo pumunta. Sabi ko, Lord, ayaw mo, kakausapin ko yan sa linggo, Lord. Mga kapatid, hindi po tama yon. Of course, may mga kapatid natin na talagang they were hindered. We understand that. But if we could have been able to come, ang ganda sana na dito tayo nag-selfie, no? Kahit dito mo nag-selfie, yan, no? Tak, tsaka mo pinost. Bagyo ka lang, prayer meeting ito. Mga kapatid, kung ating susumain ang pinaka-issue ngayong araw na ito, the problem is not the storm. The problem are not your job. The problem is your heart. You are no longer a Christian who loves God that you want to fulfill His command. Aminin mo yan. And if you acknowledge that, then you know how to correct your life. Amen po ba? Of course, may mga nag-message sa akin, yung iba nga yata, hindi ko pa yata nabasa. Sino nag-message sa akin na hindi ko pa nasin? May mga nag-message na, Pastor, kasi ang dami ding nag-message sa akin, Pastor, sorry. Yung iba nga, after ng preaching ko ng prayer meeting, tsaka na nag-message, Pastor, sorry ha, thank you sa preaching, napaalalahanan kami. Grabe. Mga kapatid, magalit kayo kung magalit kayo sa akin, wala akong pakialam dyan. Basta, unawain mo to. Pag ma-offend ka sa akin, that's to your downfall. I only speak in behalf of our God. Our God who is so good, so gracious, never ever getting tired of listening to us. Di siya napapagod na makinig sa ating mga dalangin, sa ating mga kahilingan. Hindi siya kailanman napapagod na tayo ay tulungan, alalayan, pagmasdan, pagpalain. A wonderful God. Is that how we treat our God? Is that how we try to please our God? Is that how we show how much we are thankful to our God? Mga kapatid, panahon na para baguhin natin. Alam nyo, sa Makatuwid, nagbaganda rin yung nangyaring ganun para magkaroon ho ako ng preaching na magbibigay ho ng paalala sa atin. Sana, bago ka umuwi ngayong araw na ito, you come to God and say, Lord, I'm sorry for forsaking the assembly. Parang lumalabas na, prayer meeting ka lang, kaibigan ko to, pagbibigyan ko. Sunday service ka lang. Parang ganun nga. Forsake Yung salitang forsake, yun Hindi ho dapat. I'm here to tell you that you have to set your heart right. Why? Mga kapatid, unawain niyo po ha. I'll close with this. Kung bakit ho ganito ako na magpuwersa ng message sa inyo, because I'm praying for God to bless you. And I do not know of any other way for God to bless you than for your obedience. If I will not teach you how to obey God, my prayer for you is useless. Lord, i-bless mo ang kapatid na ito. Kahit hindi po nag-a-attend, kahit unfaithful, pagpalain mo, hindi ho yata tama yung prayer na yon. Have to know, I pray almost 2 hours every day. In a single morning, I could not be able to mention all your names. Kaya, every morning, may ilang mga kapatid na dinadaan ng Holy Spirit sa aking isip at yan ang aking pinipray. Lord, tulungan mo ang family ni Brother Jacobo. Panginoon, nakaka-bless ang mag-asawang ito. Akalain mo, Lord, nag-a-attend ng Sunday prayer meeting. Tapos, Panginoon, naglilinis pa yan si Sister Chato. Si Brother Jacobo, anytime na kailangan ng mag-drive, uncall yan, Panginoon, Lord.
Ito ho yung mga klaseng mga tao na dapat mong pagpalain, Lord. Ganyan ho ako manalangin. Ngayon, paano naman pag naalala kita? Alam mo ang panalangin ko? Lord, sana maging faithful ito. Bakit? Paano ko i-pray na i-bless ka ng Lord? Hindi ka faithful, kapatid. To know when I preach so hard, it is because of a concern that I pray that God will bless your life. Pero mga kapatid, ang hirap eh. Sabi ko, Panginoon, ang tigas naman ng pusong yon. Ganun ho ako minsan. Panginoon, ilang beses ko na pong pinapaalalahanan yan. Ang tigas-tigas ng puso ng membrong ito, Panginoon. Lord, how can you bless him if he will not humble himself to you? Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise. Thank you for our lesson this morning. Every head be bowed, every eye be closed. I want you to talk to God. Heart to heart, kausapin mo ang Diyos sa umagang ito. Sabi mo, Panginoon, dadalawa nga lang, dududwang agpaiso, dahil tigimong, jak pa'y matenan nga dua po. Samantalang everyday, you attend to my daily needs, Lord. Sabihin mo sa Panginoon, anong commitment mo? Lord, you expect me to be in the prayer meeting. Ngayon, kung hindi mo ma-commit yan, i-pray mo yung mga reasons bakit hindi mo ma-commit. Panginoon, kasi ganito po. Pag Wednesday kasi ganito. Pero Lord, help me, Lord, to rearrange my schedule so I can attend Wednesday night prayer meeting. Dear God, salamat po. Ayan na, Panginoon, kinausap ko ng mga anak po ninyo, mga kapatiran sa pananampalataya. Napakaganda po sanang pagkakataon na noong Huwebes, nandito kaming lahat pumuri at magpasalamat sa iyo that you kept us safe through the storm. However, I know there are some who have been hindered, and we understand that, dear God. But I just pray, dear Lord, that you would help us make a renewed commitment to attend the prayer meeting and Sunday worship service. Lord, help us to be the kind of Christian who loves you and love you so much that we want to fulfill your command. Na kami po ay nasasaktan pag meron kaming hindi natupad na kautusan mo, Panginoon. At kagalakan naming sundin ang iyong mga kautusan. Thank you, Kwamti Gloria Candayaw. In Jesus' name we pray. All of God's people say,